Mountain. Habis tubig. Mulai 12 unit 11, 12, 10 Kabayan, Budya. Caution, equipment crossing ahead. Yun o, Carrefour, mga pakat. Nangin racket nyo doon. Mga boto. Iya. 285 kilometers ayon sa marking ng DPWH. Ganda ng mountain. Parang Rocky Mountain High. 286 kilometer. Ayon sa marking ng DPWH Philippines. Tilapia, Porcel, Ito, Bambi. Borel Junction 13.2 kilometers, Bubod 16.5, Benguet, Nueva Vizcaya Highway boundary, Wangal, La Trinidad, Benguet. Sunod, may rider sa likod. Sana, hindi po.
segunda yan. Oh. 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 Diba? Segunda. No?